Ay, ano ba? Kailangang mangamba ang pag-ibig ko sa'yo. Mr. Jadine, we love shout out, lalabs. Advance Merry Christmas. Ayan. Good morning, Mr. Jadine. Lalab, Mr. Jadine, palike naman lalab sa aking live. Hindi mo ko lalab nila likes. Ang panahon. Ang piso. Miss na miss kita. Lobat ka, lobat pa ba? Musta ka?
Commander Sniper, mega love shout out, lalabs. Commander Sniper, how are you? Thumbs up dan host from Commander Sniper. Ayan. Lalab Commander Sniper, mega love shout out. Salamat po sa patamsak, lalabs. Commander Sniper. Ayan. Thank you. Si boy. L3, mega love shout out, L3. Hello everyone. Ba't ka nabibig ah? Hari mo yung cellphone mo. Ba't ka na nanganod? Nagbiling ako. Bayan ka. Nung magmahal. L3, mega love shout out my friend L3. Lalabs L3, how are you? Inalay ko sa'yo. Bakit wala na ako ditong ano? Dodong sa bandal, lalab mega love shout out. Dodong sa bandal. Ayan. Ma'am, palulo sana sa'yo, ma'am. Palulo. Patulong. Cooking with Sapia, mega love shout out, lalabs. Anong nangyari sa aking mga alagad? Bakit di ko ma-open? Ayan, 6 million mega love shout out. Cooking lalab, mega love shout out, cooking. Cooking with Sapia, mega love shout out. Anong nangyari dito sa aking mga alagad? Ayaw ma-open. 6 million mega love shout out. Ayan. Cooking with Sapia, lalab, mega love shout out. Eric Garcia, lalab, mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Commander Sniper, ayan, nagbaba ng bahay si Commander. Commander Sniper, sino ba ito si Commander? Silipin nga natin. Si JS channel pala to. Ang laki ng bahay niya, sana all. Dodong sa Mandalalab, mega love shout out. Cooking with Sapia Lalab, good morning. Ano nangyari sa aking mga alagad ayaw ma-open? Cooking Lalab, mega love shout out, cooking. $3 million mega love shout out, 3 million in the house. Di mo pinapansin. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng buy, Eric. Cooking with Sapia Lalabs. J-Dog is in the house. Mega love shout out, J-Dog. Hi everyone. J-Dog, mega love shout out. Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay. Cooking. Ano lang pag-ibig ko sa'yo?
Ayan, commander, nasa bahay mo ako. Commander Sniper. 4 million mega love shout out. Closer You and I cover song. Ayan. Commander Sniper, nakapinlablabin natin ngayon, Commander. May harang. Closer You and I. Titiis ako. Ayan, Dan Lalab, Commander. Ba't di ko ma-open yung mga alagad ko sa isang cellphone? Anong nangyari? Kailangan daw i-sign in. Tayo'y di na magkita. 2 million mega love shout out. JS channel na sa bahay makuli. Eric Garcia nagbaba ng bye. Eric, ayan. Eric Lalab mega love shout out. Eric. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Mamahal. Ayan si Cooking nagbaba ng bye. Cooking with Sophia. Umibig sa iba, di pala nagpadala, mali kala. And mga love, 3 million mega love shout out, 3 million in the house. Di pala ako'y nagpadala sa maling kala. Malimutan.
ay kasama ka. ICI Game TV, thumbs up, Lods. ICI Lalab, Migalab, shout out. Eric Baba ng bahay. Ayan. Thank you so much, everyone here. ICI Game TV, Migalab, shout out. Thank you so much, my friend. ICI Game TV, ayan, nagbaba ng bahay. Eric Garcia 3. New workout, Princess Peach TV po, pa-jacket, thank you. Ayan, Princess Lalab, Migalab, shout out. May jacket ka na, Princess Peach, ayan. Princess Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Lalab, meron ka na pong jacket, thank you so much. Mincha del mo to, Lalabs. May jacket ka na po, Princess Lalab. Thank you so much. L3, new workout from L3. Ayan. Competition curls and some big iron stick curls. Ayan, Eric, I am watching your video, my friend. Thanks, PH, Ilohos. Thanks, Lalab, Migalab, shout out. Hello, host. Ayan, Commander Sniper. 2 million, thank you so much. 7 thumbs up, thank you. Watching Lalab, my friend Eric. Eric Garcia, nagbabang bahay, Eric. Ng panahon. Ng piso. Pag-ibig mo. 2 million, Migalab, shout out. Kahit saan. What happened to my... At hindi ko siya ma-open. Kontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Sa isip mo. Ayan, 2 million, Migalab, shout out. Ayan, cooking, nagbaba ng bahay, cooking. Love-labin natin, mga lalabs. Bongski official, Migalab, shout out, Tamsakos, Bongski.
kausin ka dati-rati. Tawagan. Ayan, 3 million Mega Love, shout out. Tamsak host, lalab, salamat sa patamsak. Shirley Ann Piderio, lalab, Mega Love, shout out. Hindi ko ma-open yung mga alagad ko, bakit? Shirley Ann, lalab, Mega Love, shout out my friend Shirley Ann. Napakainit naman. Kumusta ka? La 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 la. Ayan, 4 million, 9 tamsak. Thank you so much mga lalabs. Pag-ibig mo, load pa ba? Ako sa isip mo. Anong nangyari sa aking mga alagad ayaw ma-open. Kumusta ka? 2 million Mega Love, shout out. Cooking with Sophia po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Kumusta ka? Harang host. Ayan, from Shirley Ann Piderio, lalabs. Salamat sa paharang mo, lalabs. Kasi naman. Ayan, 2 million Mega Love, shout out. 2 million, thank you so much. Nakikita. Yung ganda. Ako'y di mapakali. Di ikaw lagi.
sa kakaisip sa'yo. Samira Chuchay, Backyard Garden, Lalab, Mega Love, shout out my friend, Samira. Samira Chuchay, Mega Love, shout out Lalab, how are you? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Lalab. How are you, Dersis? I am good, Lalab, alhamdulillah. And how about you, Samira? Ayan. You are good. Ayan. Thank you so much, Lalab, and God bless. You have a strong wind from outside, mga lalabs. Maybe because of the rain. Alhamdulillah. Ayan. Ang mahal. Ayan, 2 million, Mega Love. Shout out, mga lalab. Thank you so much. 2 million. Thank you, thank you. Sa kakaisip sa'yo. Bakit ba ito namatay? Ano nangyayari dito? Eric Lalab, Mega Love, shout out Eric. And Ice Mix TV Dan from Bongski Official. Ayan si Bongski po, nagbaba ng bye. Bongski. Ito. Homeless, pobre, tamsak host, homeless. Lalab, homeless, good morning, Lalab, Mega Love, shout out, may jacket ka na po, Lalabs. Ayan, good morning, Mega Love, shout out. Yung channel mo to, homeless. Tingnan nga natin, go to channel. 501 ang yung bahay. Tingnan natin kung nakadikit ako sa main channel mo, ha? Main channel mo to?
Your 1 minute 16 second video done. Ayan, thank you so much, Lalab. Full pack po sa nakapin. Cooking with Sophia, Lalab. Kindly return to homeless, Lalabs. Homeless, pobre. Ayan, pasukli na lang, Lalabs. Kindly return to her. Thank you. Ninya Nakulangga, mega love, shout out, Lalab. Merry Christmas po. Ayan, Merry Christmas everyone. Thank you po, Ninya Lalab. Salamat. Host, yes po, Samira. Ayan, Serena sa dagat, tamsak dan madam. Mega love, shout out, Lalabs. Tingnan natin kung nakadito kay homeless. Ayan, homeless, nasa bahay Makulalab ha. Di pa ako dikit sa main mo. Ayan, bahay mo na ako ha. Ayan. Naka-red pa yan. Main channel ko to, Lalabs. Tamsak dan madam from Serena sa dagat. Madam, Merry Christmas. Ayan. Madam Serena sa dagat. Ayan, homeless. Ang galing mong mag-firing. Harang-harang, madam, from Serena sa dagat. Madam, salamat po. Ayan, homeless, Lalabs. Dito ko sa firing mo, ayan. Ano yan, dito sumisipa yan pag ginaganon yung baril, oh. Mabigat yan. On the way sa nakapin from Serena sa dagat. Eric Garcia, nagbaba ng bye, Eric. Madam Serena sa dagat, kumusta ka na, madam? Ayan, thank you po. Hindi ako makapagbigay ng extra banana, Lalabs, kasi hindi ko ma-open yung mga alagad ko. Kailangan ko daw mag-sign in. Mamaya ko pa to ayusin. Ayaw ma-open, no? Ayan, lumalabas, oh. Oh. Ayaw ma-open yung mga alagad ni host. Anong nangyari dito? Ayan, Lalab, homeless, full watch. Dikit na, Lalabs, yung main ko sa'yo. Ayan, cooking with Sophia po, nagbaba ng bahay. Cooking. Supremo po. Hello, Idol. Pwede pa iwan ng comment. Salamat from Princess. Sino ba si Princess? Si Skarky. Si Skarky to. Ayan, Lalabs. Patamsa kay Skarky, meron para siyang coming live. Ayan, homeless, Lalab, na sa bahay mga kuli, Lalab, ha, homeless. Homeless, pobre dan from Bongski. Ayan, homeless, pangalawang dikit, Lalabs. 8 thumbs up. Cooking with Sophia, done to you. Please return also from homeless, pobre. Ayan. Lalab, cooking, Lalab. Kindly return to homeless, pobre. Already connected to your channel, my friend. Ayan, puluwas, Lalab, sa iyong bahay. Homeless. Ayan, Lalab, full watch.
2 million, thank you so much. Bongski official, ayan, nagbaba ng buy. Bongski. Labi-labin natin si Bongski, mga lalabs. Na po ba kay Samira, mga lalabs? May 12, 2.5, 1 year ago. I do. Gab Kapilan, Lalab, Miguelab, shout out, Gab. Lalab, Miguelab, shout out. Samira Love, watching your video, my friend. Samira. Your plants. Aray ko. Aray ko. Hello, boss. Pwede pa kaya paiwan ng comment? Salamat. From Princess. Ayan. Mga lalab, palablab na lang si Princess, mga lalags. Ayan. Said Skarky. Tamsakan po natin si Ed Skarky. Ayan. Si Princess Peach. December 23. Anong oras ba ito? 8:13. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Lablabin natin si Bongski, mga lalab. Nakapin po, nakapin si Bongski. Bongski dan may bakat sa billiard. Ayan, Bongski lalabs. Pasuklian na lang si homeless pobre. Tumilian love, shout out. Bongski lalab, can you return to homeless pobre? Dam to you lalabs. Ayan, Bongski, watching your video, my friend. Bongski. Nakikita. Ngayon ang asong to ah. Ay katabi, ako'y di mapakali. Bongski lalab, babalikan na lang si homeless lalabs. Ang mahal, puso ko't isipan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Boss, pwede pa support ng comment. Thank you po. Mag-iwan lang ng comment from Princess Peach. Ayan. 3 million Miguelab. Shout out mga lalabs. 3 million.
Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Samira, lablabin natin mga lalabs. Ayan, 4 million. Thank you so much mga lalabs. Ang dahilan ako makatulog, kakaisip sa'yo. Ang dahilan. Christine Lingat Santos, tamsak dan. Ayan, Madam Christina Lingat Santos, Midilab, shoutout po. Salamat po sa patamsak. Gabi. Madam Christina, thank you so much and advance Merry Christmas. What's your problem? Yung hawak mo. 6 million Migalab, shout out. Dan sa nakapin. Ayan, Lalab, homeless, pobre. Pabalikan na lang si Christina Lingat Santos, Lalab. Dan na po sa'yo. Ayan, dikit na siya, Lalabs. Eric Garcia, my friend, nagbaba ng bahay. Nagsarado? Anong oras kami nagsarado? Mga 9. Di mo, ginising. Di ka nang gising. Magagalit ka. Alam ko. Ayan, 5 million Migalad, shout out. May istorbo sa labas, magpapaload. Number? Ha? 81. 47. 966. 97. 098147966797. Ilan? 50. Ha? Iwan ko si nag-load din si Ingig, sabi ganun din. Ano lang, regular. Anong gagawin ko ngayon? Regular ka lang. 50. Mas mabuti pa ikaw na lang mag-register. Dito ko nabayaran. May ban na ka na. Hindi na, kukubarya. Sala, draw yung pera. Kina. Oh, kita, hindi lang sa YT. Meron tayong extra kita. Ayan. Yung ating, naglulod ako mga lalabs. Nakikita. Nagsukoy ka naman pala. Say. Kulay yan. Ayan, 5 million Migalab. Shout out, 345, 45. 345 po. Oh. Nakabot na. Ayan, 5 million Migalab. Shout out, Dan Eric Garcia. And mga lab, meron tayong extra kita sa ating load. Naglo-load si host. Kasi wala tayong sweldo kay YT. Si Lolo hindi tayo pinapasweldo. Kaya dapat gumawa tayo ng paraan para pumunta tayo sa ibang bagay. Kahit konti lang, kahit kunting barya-barya lang. Ayan. Pambayad sa internet kasi walang sweldo. Si Lolo di na tayo pinapasweldo.
Princess from Christina Lingat Santos. Princess Lalabs. Pabalikan na lang si Christina. Yan Lalab, meron tayong kita sa load. Sa load lang to Lalabs. Pinapaikot ko lang yung 1,000 sa load. Yan Lalab, meron tayong kita. Ayan, sa load lang yan Lalabs. Nag-linder na ko mga Lalabs ng gasto. 48 kalahati, 43 kalahati. Ayan. Isang litro 86. Kasi wala yung sweldo. Ayan, 6 million Mega Lab, shout out. Hindi tayo kumikita kay YT. Gumawa tayo ng paraan mga lalab para kumita tayo sa ibang bagay. Ayan. 6 million Mega Lab, shout out. Dan Princess, Lalab Princess, pasuklian na lang si Madam Christina. Ayan, Eric Garcia, nagbaba ng bahay, homeless. Nandito ka pa ba Lalab, homeless o wala na? Homeless. Nandito ba homeless or wala na? 5 million Mega Lab, shout out, 5 million. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, 5 million. Shout out. Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Ayan mga lalab, advance Merry Christmas everyone and God bless us all. Ayan. Malapit na naman lalabs, dumating yung 2020. Ano naman yung ating kapalaran na darating? Sa 2023, magbabago na naman yung taon. Panibagong buhay, panibagong taon, ayan. Panibagong pagsubok sa ating buhay. Sana pagpalain tayong lahat ng Panginoon, ayan. Thank you po, host, from Homeless Pobre, ayan. Thank you din, Lalabs. Pabalikan na lang homeless Lalabs yung dumikit sa'yo kanina, Lalabs. Mega Love, shout out sa lahat. Madam Hermenia Sakyap, Mega Love, shout out po, Madam. Ayan. Advance Merry Christmas, Madam Hermenia. Ayan, 5 million Mega Love. Shout out mga lalabs. Hello, boss. Pwede pa iwan ng comment. Ayan, si Princess na nakapin. Tamsak host, Madam Hermenia. Salamat po sa patamsak, Madam. Ayan, 6 million Mega Love. Shout out, 6 million. Hermenia Sakyap, ayan, nagbapo ng may premier ka, Madam. Same to you, host. Ayan, 6 million, 6 million. Thank you. Madam Hermenia, nasa ibang bansa ka ba? Gulaman salad. Wow, sarap para sa Pasko. I love it. Gulaman salad, yummy. Tamang-tama to sa Pasko, Madam. Wow, sarap. Yan, Madam, oy. Wow. Kakayaan mo. Mamaalam. May arangos ngayon lang, nabalik ang dollar ko. Bakit? Ano nangyari, Madam? Ano nangyari sa'yo? Pinasibo sa taga Cebu ka pala. At ano nangyari? Nawala yung dollar sign mo? Baka na-off mo lang. Wala siyang harang labs, oh. Bakit bumababa yung WH mo? Tapusin ko lalab kung may harang, ha. Ayan, dalawa yung naka-play sa'yo pero walang harang. Ayan, oh. Hindi pa dumating ang pin. Ay, hindi pa ba? Ilang buwan na ba? Ang laki na ng bahay mo. I-follow up mo yun, lalas. Baka mali yung address mo. Or sometime, pinapadala sa barangay. Kasi nung dumating yung pin ko, hindi pinadala sa bahay namin.
iniwan siya sa barangay. Dumating siya ng December pa pala yun dumating sa barangay na idala sa amin, January na. Na-stuck doon. Ngayon no, okay. Wala pang harang lalabs, oh. Gulaman salad. Gulaman salad. Ano ko sa gulaman? Dami no post man wala. Ibubutang tayo king ano. Buko sa buko. Green na buko. Green ako bakit green? Ay nagkumais. Sarap. Baka mamaya sabi sige mamaya, abangan mo madam, baka mamaya. Good luck. Ayan, sarap naman nito, nakakagutom naman. Naglalaway naman ako dito, Madam Herminia, sa iyong gulaman salad. Full watch, ayan. Wala siyang harap. Kailangan na sigurong dumating yun para mailagay mo na siya. Para magkaroon ka na ng harang. Sarap naman nito. Simple lang. Ayan, Madam Herminia, wala siyang harang. Pero na full watch ko siya. Ayan, pero wala siyang harang. Tingnan mo, nag-wielding. Pag lumabas yan, nag-wielding. Ha? Pero nag-wielding sila. Nag-unga. Sabi na ako dito tapos yung kalimtot. Wala pang 9 ah. Nagbuka pa doon, nag-9 sa naman. Sige, baka mamaya sige, po, Madam Herminia. Baka mamaya lang dumating 9. Hintayin mo na lang. Ng panahon. Ang piso. Pag-ibig mo. Ayan. Lapit na yung lalas pag lagay mo na yung pin ng ng yung number, yung number na yun, parang mga 4 ba yun, uli man, nakalimutan ko na. Ayan, magkakaroon na yan ng ng harang. Hintayin mo na lang. Pero lalab, dahil ba hindi pa dumating kaya nawala yung harang mo? Chande. 16 tusok host, Chande, Migalab, shout out Chande, ayan. Medyo mahangin sa labas mga lalabs. Kasi sabi sa balita, meron daw bagyo. Patusok sa premier host. Sige lalabs. Ito ba yung premier mo? Sigipin kita. Ayan, tamsakan muna kita. Ayan, tamsak na lalabs. Palitan 10:30. Ayan, si Chandi may 10 mga lalabs. Hindi ako makapagpalit ngayon. Hindi ko ma-open yung mga alagad ko. Kailangan pa siyang i-sign in. Mamaya ayusin ko. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin yung premiere niya mga lalabs. Yung premiere po ng nakapin patamsak. Patamsak lalab sa nakapin po patamsak. Ayan. Ayan si Chandi po may 10, 20, 30. Sino ba si Chandi? Sayang naman. Si Cherry Blue.
Ang laki ng bahay ni Madam Chandy, sana all. Mapapasana all ka na lang. Patamsak po na kapin mga lalab, upcoming niya, premiere. Pangalawang tamsak lalabs. Kasi yung alagad ko dito sa kabilang cellphone mga lalabs, kailangan ko pang i-sign in. Hindi ko siya ma-open. Mamaya siguro ayusin ko. Patamsak mga lalab na kapin po. Ayan, upcoming premiere po na kapin. Hello idol, pwede pa iwan ng comment from Princess Peach. Ayan, 2 million Miguelab shoutout, 16 thumbs up. Ang puso ko. Herminia Danda po, tamsak at dikit bell all from Chandy. Ayan, 4 million Miguelab shoutout. Thank you, thank you, thank you. $3 million, thank you so much, 3 million. Ayan. Chandy Danbel all at salamat po from Herminia Sakyap. Malalab patamsak naman ako sa nakapin. Maraming salamat to sa pagpin from Herminia Sakyap. And maraming salamat lang. Hintayin mo lang yung Google Pin mo, darating na yan. Ayan. Para magkaroon ka na ng harang. Sayang ng harang mo. Kasi yung mga video mo walang harang. Welcome po, host. Hintayin mo na lang, darating din yan. Ayan, 6 million Miguelab shout out. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin, mga lalab, sa nakapin. Marunong magmahal, siyang madalas na iwan, nang di alam ang dahilan. Sino pa marunong magmahal? Oo, i-open ko mamaya ang $sign. Lalabs, alam ko kahit wala pa yung Google Pin mo, pwede mo naman i-open yung $sign mo ha. Kailangan ba talagang dumating mo na yung Google Pin bago mo open yung $sign? Kasi dati naman ako, hindi ko pa nare-receive yung $sign ko, ay yung Google Pin ko, pero ino-open ko na yung $sign ko is na-open naman siya, lalabs. Ilang buwan na ba yun? Hindi pa dumarating. Ayan, 5 million Miguelab shout out. Nakalimutan ko na kasi ano ba yun, ilang 2 months ba yun o 5 months? Ilang months ba yun? Hanggat pag lumagpas yung months na hanggat di pa dumarating yung Google Pin mo, automatic mawawala yung yung $sign mo. I mean, mawawala yung mo, mga ads. Nawala man ang $sign ko since September. September, October, November, December. Kaya nga, dapat kasi nasikaso mo agad yan, lalabs. Siguro yun, nagkamali ka siguro ng doon, yung address. Or baka dumating na siya, bumagsak sa barangay or whatever, hindi mo lang siya na-follow up. Ayan, 7 million Miguelab shout out. O lalab, hintayin mo na lang, ayusin mo, sayang yan. Para kumita ka na. Alam nyo mga lalab, hindi porket meron na kayong Google Pin. Porket na-receive nyo na yung Google Pin nyo, tapos
meron na kayong open na yung dollar sign nyo, meron na kayong ads, hindi pa rin kayo mga makakasweldo. Kailangan nyo talagang magtrabaho. Canaldo Amigo Hill, Miguel Love, shout, follow up ko palagi. Ulala, follow up mo yan. Hindi porket may Google Pay na kayo, susweldo na kayo mga love, hindi. Kailangan nyo munang paghirapan. Kailangan nyo munang ma-reach yung $100 bago kayo makasahod. Kasi kung hindi nyo naman ma-reach, hindi kayo papasahurin ni Lolo. Kaya hindi rin madali mag-YT, no? Kailangan may time ka talaga sa pag-YT. Yung iba kasi maraming time, walang ibang ginagawa. So marami silang time sa kanilang YouTube, marami silang viewers, maraming palipad. Yun talaga mga lalabs yung kumikita talaga. Lalo na yung malaki na yung bahay nila. Kaya hindi porket meron na kayong Google Pin, meron na kayong ads, kikita na kayo within 1 month, hindi lalabs. Minsan naabutin ka ng 3 months bago ka makasweldo, 3 months, 4 months, depende. Pag di mo pa na-reach yung $100, hindi pa rin kayo makakasweldo mga lalabs. Kaya kailangan mong paghirapan. Hindi madali mga lalabs. Tingnan nyo ngayon, yung last na sweldo ko is, kailan ba yon? September ba yon? October, November, December. 3 months na ngayon, wala. O, di ba ka pa? Tapos Lolo, nagmo-monitor na nga lang siya ng ating mga live. Wala na siyang ginagawa, kundi mangain lang ng revenue. Ayan. Pinaghirapan nyo, kinakain lang niya. San ka pa? Oh. Kaya mga lalaki, hindi madali mag-bite yung mga lalaki. Kailangan talaga marami kayong time. Marami kayong time. Makisama kayo sa iba, mag-support kayo sa ibang live streaming. Kasi pag nag-support kayo, so-support din kayo. Ayan. Parang mag-support each other ba, ganon. Mga lalab, kung ikaw lang naman, tapos kunti lang yung viewers mo, mahirap din mga lalab. Hindi mo talagang ma-reach yung $100. Ayan. Ayan, 4 million, thank you so much. Anong higi? May martis sa labas. Shout out. Shout out sa martis sa labas. Pero yung iba, malalaki yung nila, yung viewers, malaki na yung bahay nila, mga 20K, 15K, ganon. Marami talaga silang viewers. Maraming palipad, kaya yun, nakakasweldo sila mga lalabs. Tulad ni Inday Kumbate, mga ganon. Ayun, malaking bahay yan. Sino pa ba yung iba? Ayun. Yung mga malaking bahay, maraming nagsusupport. Ayan tayo, maliliit pa lang yung bahay natin. Kailangan natin magsikap. At huwag kayong mag-alala mga lalabs. Pag may tiyaga, may nilaga. Ma-reach nyo rin yan. Yung naabot ng iba, maabot din natin yan mga lalabs. Huwag nyong isipin, ay, ang hirap naman nito. Nasimulan nyo na, tuloy-tuloy nyo na yan. Samahan nyo na rin mga lalabs ng dasal. Ayan. Kasi ako noon, nagsisimula pa lang ako sa YT, lagi akong nagdadasal na sana ma-reach ko yung 1K, ma-reach ko yung 4,000 WH. Sana i-bless yung aking channel. Ayan. Thanks God at na-reach ko naman lahat. Ayan. Sarah Vlog, Migalab, shout out. Sarah Vlog, ayan. Tamsak host. Sarah Lalab, Migalab, shout out. Sarah Vlog, thank you, love. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Kaya mga lalab, ulitin ko ulit, hindi porket meron na kayong Google Pin. Ayan. Or meron ng ads yung mga video nyo, kikita na kayo, hindi mga lalas. Kailangan yung ma-reach yung 100K. Pag di nyo naman na-reach yan, wala rin. Minsan, ako nga ngayon, 3 months na, wala. Walang sweldo. Tapos, kinakain pa ni Lolo yung ating revenue, di ba? 40 na nga lang yung revenue mo, kakainin pa niya yung 10. Ayun. Kainin yung sa'yo, ititira yung $30. Sa kanya yung 10. Oh.
Wala sweldo si host. Bayaran na naman ng internet. Oh my God. Tapos itong internet ko may salpik pa mga lalas. Hindi, minsan nakaka-live lang ako ng 1 hour kasi yung kapitbahay namin pag nag-welding na wala na. Mag-i-start ng mag-loading yung aking live mga lalas. Parang nahihila niya yung connection ko. So sino pang manunood? Sino pang mag-i-stay na manood kung naglo-loading hindi ka na makita ng mga viewers mo? Kasi panay loading. Hindi ko na itutuloy yung minsan automatic na namamatay yung live ko kasi panay loading. Kasi sa kabilang dyan lang sa tabi nagwi-wild mga lalas. Wala silang sariling ano ba yun? Anong tawag ba dun? Yung parang machine para hindi sila maka-istorbo sa ibang hindi sila makasira ng ibang appliances. Transformer, ayun. Wala silang sariling transformer mga lab, pero business nila yan. Nag-welding sila. O lalab, transformer pala yun. Wala silang sariling transformer, pero may business sila lalag. Yan ang business nila. Kaya, pag oras na nag-loading na yung aking live, alam na yan. Nag-welding na. So, lahat ng appliances namin, yung ref, whatever, lahat, pinapatay. Yung aming, nagtitinda kami ng ice, natutunaw. Kasi maghapon yan sila nag-welding. Maya-maya, mag-welding na yan. Pabalik-balik na nga sila dito, may tingin-tingin. Kasi minsan sinasabihan ko yan, dati 7 a.m. pa lang, nag-welding na yan, grabe. Wala silang awa, 7 a.m. pa lang ha. Minsan, kadami-daming nanonood. Bigla na lang mag-loading kasi nag-welding na. Hello kabayan, tamsa kita, bisita ka sa bahay ko. Ayan, from Kabayan. Anong oras ka ba nagla-live, Kabayan? Kabayan? Ayan. Kaya mga lalagaan, nag-start na yan mga lalagaan, nagpapansin na yan. Pag tayo nag-loading, wala na disk. Automatic, si Lolo na nga nagsa-shutdown yan. Pwede man mag-complain kayo mga kapitbahay municipality host para may action. Mga lalabs, yung mga kapitbahay dito, mga takot man. Dalawa nga lang kami nagko-complain dito, dalawa. Pero yung iba hindi. Dalawa lang kami nagko-complain. Kasi meron din silang ref sa kabila. So, bumili siya ng regulator niya. Regulator, kami na nga yung nag-adjust, di ba? Pero sa tulang lalabs, nakaka-survive pa rin siguro kung hindi ako bumili ng regulator. Matagal nang sunog tong computer ko mga lalabs. Bumili ako sa ng regulator para kahit papano makontrol na yung welding. Kasi dati yung tablet ko lalabs, siya, dahil sa welding na yan, hindi ko na siya open. Buti lang napaayos ko uli. Malapit nang masunog. Ito ang cellphone ko, malapit nang masunog. Nangingitim na yung sa taas. Kasi minsan nakakalimutan ko naka-charge. Nag-welding pala. Tapos may regulator ako dito mga lalabs. Pag nag-start na yung welding, grabe yung tunog ng regulator ko, naglalagatak, tak, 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 ganun. Yung mga ilaw namin nagbi-blink. Nag-complain na kami lalabs. Walay man action. Pati man yung kaptan dito ay walang action, ewan. Dalawa lang kasi kami nagko-complain. Ang hirap lalabs. Hindi nga, gusto rin ko man mag-live. Gusto ko mag-live, abutin ng 4 hours, hindi ko kaya magawa. Minsan nga lang, 30 minutes pa lang, nag-automatic nang namamatay. Dahil yan, pag nag-welding na yan, nag-loading na yan, maya-maya lang, minsan hindi yan sila nagpapaalam, automatic yan. Samurai X, Migalab, shout out. Samurai X, automatic yan sila nag-welding. Kaya minsan, may time na maraming tao talagang napasok sa live ko. Minsan wala naman. Yung maraming kang nanonood tapos bigla kang maglo-loading.
Tapos, wala na, na siya, mag-loading na, hindi na ako nila makikita. Bailey, Miguelab, shout out. Ayan, lalabs, Bailey. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Pupunta ako doon mga lalo, umiyak kaya ako. Minsan naiyak ako, napupunta ako sa kanila, umiyak ako. Maabutan ko, nagbibuilding, wala na. Ayoko nang mag-sign in uli kasi ang hirap. Babalik ka na naman sa, zero. Siyempre, yung mga viewers mo, alis na yan, hindi yan mag-i-stay sa'yo. Pupunta na yan sa iba. Samurai X, ayan, Tamsakos, good morning. Migalab, shout out. Ayan, Bailey, umaraw, bumagyo, walang makakapigil, tuloy ang vlogging. Maghiwala ng bakas from Bailey. Yung mga lalabs, yan ang hirap. Tapos pag nag-complain ka pa doon, minsan nga naiyak ako eh. Nagpupunta ako doon, naiyak talaga ako sa kanila. Wala silang pake, basta nag-building sila. OTW sa nakapin. Ilang bis na akong nakipag-away doon. Sila paggalit mga lalabs. Parang sinasabi nila na istorbo mo sila. Samantalang sila yung nakaka-istorbo kasi wala silang sariling transformer. Dapat may sarili silang business. Yun ang nila. Yun ang pagsikapan nilang mabili yung transformer para hindi sila makadisturbo sa ibang may mga appliances, di ba? Pasalamat nga ako, nakabili ako ng Ako na nga nag-adjust, di ba? Bumili ako ng regulator ko para kahit papaano makontrol na yung welding. Pero hindi pa rin kaya eh. Naglo-loading pa rin, lalo na pag ginagamit nila yung malakihan na welding machine. Nako, ang lakas ng tunog, lagatak yung aking So kapag nag-start na yung welding, wala na akong magagawa kundi patayin ko na lang. Or minsan nag-automatic na siyang namamatay. Si Whitey na yung papatayan ng aking live. Gustuin ko man mag-live ng continue, hindi ko magawa. Pero mga lalabs, nung nasa abroad pa akong malakas, maganda yung live ko doon. Inaabot nga ako ng 7 hours doon. Malakas yung kita ko nung nasa abroad kasi maganda yung internet, walang istorbo. Sana inshallah makabalik pa ako uli ng abroad. Hindi marunong makisama sila. Hindi wala yung pakialam. Wala nga silang pake. Wala silang pake. Kahit makasira. Kahit ilang beses na nakiusap, wala. Minsan nga, alas 8 pa lang, alas 7, nag-welding na, alas 8, ayan. Pag na-time nga ako, wala. Minsan sobrang galit ko. Dan tamsak at dikit sa nakapin po from Samurai X. Pero wala kami nagagawa mga nanas. Nag-complain na kami doon ilang beses na. Dalawa lang naman kasi kami nagko-complain. Mga takot man sila. Kasi aawayin ka pa mga lalabs. Pag nag-complain ka, awayin ka talaga. Kung ano-ano pang sasabihin sa'yo. Imamarites ka pa. Iwan. L3, Migalab, shout out L3. Kaya mga lalas, tingnan nyo hanggang ngayon. Dahil minsan, 1 hour lang ako. Minsan nga, 30 minutes lang ako nakaka-live. Automatic na siya namamatay. Wala akong choice. Kaya tingnan mo ngayon, magpo-4 months. Wala sweldo si host. Walang sweldo mga lalas. Paano kasi sweldo? Paano kakakita kung ganun yung internet mo, di ba? Minsan wala pang 30 minutes, namatay na. Paano ka pa si sweldo? O, di ba? Ang pangit ng internet. Ngayon, nagpunta na naman, may sumilip na naman. Pero kanina pumunta yung kapatid ko doon. Nagtanong daw kung naka-live ako. Sabi ko, oo. Sabi ng kapatid ko, hindi pa tapos. At hindi naman yan nagpapaalam. Pag gusto na nilang mag-start ng mag-welding sila, ayan, mag-start na yan. Hello idol, pwede po pa iwan ng comment from Princess Peach. Wala sila pake, ayan. Samira nagbaba ng bahay, harang from Herminia Sakyap. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab. Salamat. Ayan, maraming salamat. Ayan, 4,020,000 thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Harang Samurai X. Ayan, si Samurai X nagbaba ng bahay. L3, my friend. Si Alps, Langgita. Malupit sila manghuli, king crab. Wow. Ang lalaking alimango.
Welcome host. Ayan, from Herminia Sakya. Alam mo, miss na miss kita. Ino-contact ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Nagla-live ka ba, Madam Herminia? Sa dami kasi no-notification, yung iba hindi mo na mapansin. Nag-live ka rin, lalabs? Ayan, 5 million. Thank you so much, mga lalab. Thank you, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, mga lalab, sa pag-support nyo kay host. Kahit ganun, mga lalab, hindi ako nakakapag-live ng maayos. At least, pa rin ako, updated pa rin ako kay Lolo. Kaya alam mo ba, Madam Herminia, yung aking WS is bagsak na bagsak. Yung WS ko, grabe, naka-down siya. Sobrang down. As in, naka-down. Naka-black siya, black color. Dapat naka-green yun. Naka-up, naka-down. Bahala na. Basta nag-update pa rin ako na nagla-live ako. Ang pag-ibig mo, baba ako sa isip mo. Samurai Dan from Herminia Sakyap. Ayan, Samurai Lalags. Dan na si Madam Herminia Sakyap. Patamsak po sa nakapin, mga lalags. Sa nakapin po. Ayan, patamsak naman sa nakapin. Sino ba mga nagtamsak? Ayan, si Samurai nagtamsak. Ayan, 5 million Miguel Love. Shout out, mga lalags. Samurai Dan from Herminia Sakyap. Ayan. Ayan, salamat, lalag, Samurai. Dan na din si Madam Herminia. Ayan, si Kabayan. Kabayan TV. Nagla-live ka ba, Kabayan? Ayan, si Kabayan. Nagbaba ng bahay, Kabayan. Lalabs, Herminia Sakyap, lalabs. Alam mo bang, ayan, naglo-loading na tayo. Magpapaiwat na. Ayan, Kabayan TV. Nagbaba ng bahay. Partida, mga lalab, buntis si host. Ayan yung baby ko, inawak-awakan ko kasi naglilikot. Buntis si host, mga lalabs. Hindi dyan nakakaalam. Malapit nang mag 8 months, lalabs. Ngayong January. Malapit na akong manganak. First baby ko to, mga lalabs. Ko ay. Ayan, 3 million Migalag. Shout out. Ang iyong ganda. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin magtamsak? Ayan, kay Herminia Sakyap. Princess Peach, ayan, boss, pwede pa support. Naka-live na ba ito, Scarky? Malimutan. Kabayan Dan from Herminia Sakyap. Ayan, Kabayan Lalab. Dan si Madam Herminia sa'yo. Pasuklian na lang, lalabs, Kabayan.
Nasa abroad ka ba, Kabayan TV? Sa kakaisip sa'yo. Win ka mga anak ko sa February, lalabs. February 15. Malapit na, lalabs. Malapit na. Malapit na maging mami si host. Okay, host, balikan ko full package. Saudi host, sabi ko na nga ba eh. Nasa Saudi pala to si Kabayan. February 15, lalabs. Malapit na. Kaya minsan, pag nagla-live ako, minsan tumatayo-tayo parang makaupo, hingal. Ayan. So, malapit na. Malay yung tiyan ko, lalabs. Hindi lang halata. Kasi hindi naman nakikita. Nakaupo ako. Congrats, host. So, lalabs. Kaya sa tulang na, kaya hindi pa ako nakabalik ng abroad. Muli ako nung last June. Ayan. Hintayin ko lang mag-isang taon dito. Ayan. Haplas palagi lang, host. So, lalabs. Kasi malikot. Minsan nga, Madam Mermy nga, nakalive ako Minsan siguro naiingayan siya. Ginagawa niya. Sinisipa niya ako ng sinisipa. Naiingan, siguro matulog. Kasi lang ingay ng bunganga ko. Naiingayan siya. Kaya minsan pinapatay ko na lang maaga kasi sinisipa niya yung phone. Sabi siguro ang ingay naman ng nanay ko, hindi ako makatulog. Lalaki yan, host. Totoo lang, lalams, nagpa-ultrasound na ako ng 6 months. Pero hindi ko siya nakita. Tinago niya yung paa niya, nakaganon siya lalabs, so naka-cross. So yung niya, hindi niya pinakita. Nakatago. So ngayon, bahala na, hindi na ako nagpa-ultrasound uli. Ayaw niya pakita. So gawin na lang surprise. Surprise na lang, lalabs. Lalaki yan, host. Hindi ko alam, lalabs, siguro lalaki or babae. May nagsabi babae. Baka lalaki. Hindi ko lang alam. Surprise na lang. Yan, tingnan mo pag hawak-hawakan, maano siya. Nagkalma. Hulaan ko sa lalaki yan. Sige lang, malalaman natin. Sana nga. Lalaki. Lalaki or babae, kahit ang lalaki, kung ano ibigay ng Diyos. Ayan. Kahit ano. Kasi nung nag-ultrasound ako, paglabas ko ng ng room, doon sa ultrasound area, nalungkot ako Kasi ang aga-aga kong nagpunta doon, alas 5, mga 5:30 pa lang, nakapila na ako kasi madaming tao. Ako ata yung pinakaunang dumating doon Tapos yung ending, hindi rin pala malalaman. Nagising pa ako ng maaga. Ayan. Nakakalungkot na hindi ko nalaman. Sinusurprise niya ako lalo. Sana irmi niya sakyap, lalabs. Like kung pinipray na sana hindi ako mahirapan. Kasi to, lalab, first baby. Hindi ako mahirapan, no? Sana lang siya, mabilis lang siyang lumabas. Samira, ayan. Thank you, my friend. Sana hindi ako mahirapan. Sana lumabas siya agad. Ganun yung akong dinadasal. Ayan. 5 million Migalad, shout out. Ganun pala yun, mga lalans. Pag first,
Yung parang first time mo tapos nafe-feel mo na gumagalaw-galaw yung baby mo sa loob. Para ang saya-saya mo, di ba? First time mom. Ayan. Ako yung mga lalabs 32 na, ngayon lang ako magkaka-baby. 32 years old na. Magti-33 na si host. Ayan. Puro kasi tayo lalab works, puro trabaho. Ayan. Buti nga nagkaroon ng blessings. Wala lang mag-inom niyan lalabs para daw hindi ako lalab alam mo yung maga. Di ba yung ibang mga buntis parang ano ba yung tawag dun? Yung namamagay, pati yung muka, yung ilong, pati yung paa, manas. Haplas palag, lalabs. Hindi man ako manas. Kasi yung iba mapapansin mo, manas eh. Parang ang laki-laki niya ng mga paa. Ako hindi ako lalab manas. Biri-biri sa amin ang tawag. Samira, what happened to your lalabs? Ayan, 5 million migalag, shout out. Kayo lang yung like mong dinadasal na sana hindi ako maharapan. Sana normal delivery lang ako. Ayan. Yung pag inaano ko siya, hinahaplos-haplos para siyang nakakalma. Pero minsan malupot. Lalo na pag madaling araw, mga patak ng 1:30 ng madaling araw, pag tulog ako, naku, ang likot. Ayan. Magalaw siya mga lalab nang gigising. Hindi ka na makatulog. Sumasayo, naglalaro ata to. Naglalaro siya sa loob. Walking minsan sa umaga at hapon ho. Oo, lalabs. Minsan nag-walking kaso lang madaling mapagod ba. Ayan, 5 million migalab, shout out. Oo, lalab, herming ang sakyat lalab. Para ma-exercise tayo. Ayan, 6 million migalab, shout out. Thank you so much, 6 million in the house. 20 thumbs up. Nung tatay ng anak ko lalab, nasa UAE. Malayo. Nasa United Arab. Ayan, 5 million migalab, shout out. Ayan, maraming salamat sa 5 million sa inyong mga support mga lalabs. Ayan, nag-start ng mag-welding. Nag-ano tayo mga lalab, naglo-loading. Anong oras na ba? 9:25 na. Naglo-loading na tayo. Ayan, naglo-loading na. Mahirap lalab, minsan malungkot, di ba? May time na malungkot ka kasi namimiss mo. Ang hirap, di ba? Masaya sana pag nagbubuntis ka kasama mo yung tatay ng anak mo kaso lang malayo. Nang umuwi ako lalab ng June, may laman na yung tiyan ko. Ano to gawa to galing UAE. Idol ko. Ayan, 4 million migrab shout out. Thank you so much mga lalabs. Hanggang 10 lang ako lalabs. Mga hanggang 10 lang ako kasi
Mag-wielding na yan sa kabila. Hintayin ko na lang 30 minutes. Okay, mag-out na. Komedya Vlog, Tamsak Danho, shout out from Komedya Vlog. Ayan, Komedya Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Komedya Vlog. Kaya Madam, Ark Official, agoy, nahuli ako. Kaya Madam Merming Sakyap, tingnan mo, dati, lagi akong updated sa mga, sa video ko, lagi akong every, siguro, kalahating buwan, nagbablog ako ng mga cooking. Pero ngayon, para kasi akong natatamad. Para ba akong natatamad? Parang minsan gusto mo lang umupo. Minsan may time na iwan ko, di mo maintindihan yung nararamdaman mo. Minsan sobrang tamad. Siguro ganun talaga yun. Ark Official Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 6 million Migalab, shout out mga lalab, 6 million. 21 times sa Kildol, pwede pa iwan ng comment. Ayan. From Princess. Sage Cartian, mga lalabs. Bakit nakalagay at 13 a.m. 23? Di ba 23 ngayon? Hindi ba ngayon 23? O bukas pa yung 23. Di ba 23 ngayon? Ayan, 6 million. Maraming salamat sa inyo mga support dyan, mga lalabs. Dahil buntis kaos, pagod ang pakiramdam natin. O lalab, ganun talaga. Tapos minsan yung mood mo, di ba minsan? Minsan para kang namumudi, minsan mabait. Minsan parang feeling mo nalulungkot ka, di ba? Minsan parang ang lungkot mo, di mo maintindihan. Ganun talaga ako din tinatamad na mag-vlog kasi wala man sahod. Kailangan talaga magpalipad. Komedya. Ako nga wala rin sahod eh. Kailangan talaga lalabs. Siguro pag nag-live ka ng ilan ba yun? Sa 1 hour, parang $1 lang yung bigay sa'yo, $1. Kung maka 2 hours ka lang, o lalo na kapag malaki na ang tiyan natin, o lala, Birmingham niya lalabs. Sobrang tamad. Gusto mo na lang umupo. Alam nyo, minsan meron tayong time na moody, di ba? Minsan parang nalulungkot. Puding na ba? Nag-welding na sila mga lalas. Wala na tayong magagawa nito. Member to member 20 mga lalabs. Ayan from Komedya Vlog. Ilan na ba yung bahay mo, Komedya? Ilang buwan ka na bang walang sweldo, Komedya? Nova TV, Migalab, shout out Nova. Ayan si Nova, may 10-20 guys, padikit sure balik. Ayan, Komedya, mayroong Nova. May 20. Dito 20 tamsak bilol. Ayan lalabs, Komedya lalabs, si Nova TV merong 20. Herminia Sakyap, ayan sige lang lalabs. Alis ka na? Ayan, Nova TV. Merong 20 lalabs. Komedya. Ayan, 5 million Migalab. Shout out.
Ano komedya? Ayan, may 20 si Nova TV. Kunin mo na lalab kung di pa kayo ex. Kunin mo na lalab. 7.21k Canova game 20 on the way. Ayan. Nakapindan po. Ayan, Premier Minya Nova. Ayan, Madam Merminya, dan na sa'yo si Nova. Kumidya bahay mo daw lalabs. Baba mo na lalabs, sayang yung 20. Para lang sa'yo. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, 7 million Shadow Mind. Harangos, tusok, dan. Ayan. Shadow Mind, lalab, migalab, shout out. Lalab, salamat. Salamat, lalab. Shadow Mind, pabugbugos. Saan gusto mong bugbugin kita, lalabs? Si GC Menjola pala to. Ayan, PNR Train Manila. Isip tayo. Sugot isipan. Dati ko na pala itong napanood, lalabs. Therapy. Mingalab, shout out. Ayan, 5.53 ka, tamsak ko. First video mo. Tamsak bilol tayo from Nova TV. Sige na komedyan raw kayo. Dumaytara mga idol from Shadow Mind. Ayan, 7 million migalab, shout out. Ayan, nag-loading na ambot. Komedya tamsak bilol tayo, Lods. Ayan. From Nova TV. Sige na lalab, nag-start na si komedya sa'yo, Nova. Jessie Mendoza dan from Therapy. Ayan, Jessie lalab, dan sa'yo si Therapy. Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Ayan, si Samira lalabs. My friend Samira. Ayan. 6 million, migalag, shout out. Kumusta ka na, Therapy? Malalab, patamsak po ako sa nakapin. Ayan. Namatay na. Namatay na ang ating music. Nova, dating dikit tamsak na lang from Merminya Sakyap. Ayan, Nova, dating dikit daw kayo ni Madam Merminya lalab. Dating dikit. On the way, Therapy from Merminya Sakyap. Therapy lalab, on the way si Madam Merminya sa iyo lalab. Tantararan. Ayan si Therapy, nagbaba ng bahay. Tan 750 na pala si Therapy. Malapit ka na lalab mag 1K. Ayan. Kunting tiyaga lang lalabs. Marireach mo rin yung 1K na yan. And soon, mamumonetize ka rin. Inshallah, sa sahod ka na.
Dan. Ayan, harang. Madam Herminia, salamat sa paharang na loud. Madam Herminia. Salamat po sa paharang, madam. Tantarararam, tadin. Therapy tamsak at dating dikit, Premier Menya Sakyap. Ayan, therapy na si Madam Hermia sa'yo. Dati pala kayong dikit, tamsak na lang. Dati kayong magkadikit, lalabs. Baka ikaw hindi ka pa dikit sa kanya. $12.30 pala yung ano mo. Kalimbang ko nga. Nakalimbang naman ako pero bakit hindi ako nag-notify? Kalimbangin nga kita. Nakakalimbang naman ako. Ayan. Ayan, 2 million mega love shout out therapy tamsak at dating dikit. 2 million mega love shout out. Hintayin ko lang makabalik si ano yung nag-barter kanina. Mga lads, mag-out na ako maya-maya. Malapit na. Ha? Nag-building na nga sila. Hindi pa ba? Ako building mo. Pati pa sila nag-building. Ito kasi sila pinapayansin. Yan, malapit na lang mag-out. May hinihintay lang ako. Ayan. 3 million, thank you so much. 23 thumbs up. Ayan, nag-building na. Nag-loading na nga ako eh. Nag-building na yun dang. Hindi pa. Sarap na yan. May ganda ba? Nagsila pa ito kunwari ng ba sigarilyo. Para maayos na tapos na. Ayan, 4 million, thank you so much. Madam Ara, Migalab, shout out po madam. Ayan. Madam Ara and Elos Vlog. Madam, Migalab, shout out. Gusto ka na madam? Ayan. Sana all si madam nag-travel. Okay lang po madam, ito. Mataba pa rin. Sana all nag-travel si madam. Maraming snow. Sana all nakapag-travel ng ibang lugar. Madam, hindi nga madam kasi tingnan mo nung mga nakaraan, walang kuryente dito. Maulan, walang internet. Hindi ako nangingisda. Tingnan mo yung bahay ko madam, ganun pa rin. Si ano kasi, tatamad si Buntis. Sobrang tamad, Madam Ara. Onyaw Ensel Makto, hindi ako nangingisda talaga, madam. Bigay lang yung video, may snow.
Ay, ganun. Diyos ko, akala ko sabi ko, wow, sana all nakapag-travel pala to. Ah, nandun, nanonood ako nun, hindi lang ako hindi lang ako nag-comment, pero nanonood ako nun. Ay, Diyos ko. Sabi ko, sana all nag-travel pala to. Ang dami ng snow. Nagulat ako nun, sabi ko, nasa abroad pala si Madam Ara. Ang galing naman nun. Travel ma yung kwarta. Nanonood ako nun. Ay, Diyos ko. Sabi ko, sana all nag-travel pala ito. Ayan. Harang. Walay kwarta. Walay sweldo kay, walay sweldo kay YT. Siguro, Madam Ara, pag okay na ako, pag naka-anak na siguro ko, yung hindi ka na nakakaramdam ng katamaran. Ayan. Yung babalik yung dati mong sigla sa vlog. Hindi nga ako nag-upload. Maraming salamat, lalabs. At malapit na ako yung mga anak, madam. Ayan. Ano na nga, February 15. Ayan. Di ba mag-January na, isang buwan. Harang again, premiere niya sa Kiap. December, ano na ba ngayon? 23. 24 na bukas. January, 1 month. Parang isa't kalahating buwan na lang. Naku, pag nanganak ka na, wala ka ng time waiting. Focus sa baby, ayan. Tingnan natin, madam. Ay. Ano pa naman yun? February pa yun. Ayan, 5 million. Thank you so much. Kamay ko gumagalaw. Nag-ano siya, nagre-respond. Ayan, 4 million. Maraming salamat. Ninya na ko lang galalabs. Ayan na yan para si Ninya. Komedya 15 lang, dikit ko sa'yo. Ayan, X na lahat sa'yo, baba, kaibang bahay, dikitan ko. Ayan, komedya 15 lang daw, dikit ni Nova. Lalabs, hintayin natin makabalik. Sabihin mo na, tapos na ako, dang. Patapos na. Hintayin natin makabalik si Komedya, di po ata siya tapos L3, ayan yung video from L3. L3, nagbaba po ng bahay si L3.
Let TV Migalab, shout out Let. Ayan, Madam Let, Tamsak Danhos. Ayan, Lalab Let TV, bigyan kita ng jacket. Migalab, shout out Lalab Let. Ayan, meron ka na pong jacket, Lalab Let TV, salamat. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, Migalab, shout out. Yung channel mo Lalab, Solismar Kulho, like 26, hello. Solismar Lalab, Migalab, shout out, Solismar. It's me, Jem. Ayan, hi, Lalab, Migalab, shout out. Good evening, Lalabs. Meron ka ng jacket, Lalabs? Let TV. Ayan, it's me, Jim Lalab, Migalab, shout out. Solismar, thank you. Ayan, it's me, Jim, nagbaba ng bahay. It's me, Jim. 9 million, Migalab, shout out. Lalab, it's me, Jen. Yan, hello, Lalabs. Migalab, shout out. Yan, 9 million, Migalab, shout out, 27 thumbs up. Kim Road to 700. Ayan. Solismar, nagbaba ng bahay. Solismar. Ayan, Bicolanang Uragon short. Road to 700 from Kim. Solismar, ayan, nagbaba ng bahay. Solismar. Lektibidan na sa'yo from Nova TV. Let TV dan na sa'yo. Ayan, 5 million Migalab. Shout out, 5 million. 28 thumbs up. Thank you so much, mga lalaks. Shadow Mind. Ayan. Guys, padikit sure balik from Nova TV. Shadow Mind, Lalab, Migalab. Shout out. Let TV dan sa'yo. Main channel mo ba ito, Lalabs? Tingnan nga natin. Natin let kung main channel mo to. Ayan, Lalablet ha. Sabay mo ako ha. Ayan, 6 million Migalab. Shout out. Nobot Ibilan 20 sak dikit kalimbang all. From komedya. Ano komedya? 15 lang daw na dikit niya sa'yo kasi yung iba daw ex na. Kung gusto mo daw, magbaba ka daw ng ibang bahay at para ano, dikitan niya. 15 lang daw na dikit niya sa'yo. Komedya 15 lang ako, Los. Baba ka ibang bahay, dikitan ko 5. Ayan. Komedya, baba ka daw, Lalabs. Kasi 15 lang yung nadikit niya.
Ayan, it's me, Jim. Nagbaba ng bay. Dito, idol, from Comedia Vlog. Lisungson, my friend, Miguelab. Shout out, Lisungson. Comedia 204 siya on the way 5. May binab na ako. Sabihin mo, oo, tapos na. Arangos from Shadow Mind. Hintayin ko lang to, 6 minutes na lang, oh. Harangos from Shadow Mind. Mention lang sa hindi ko pa nabalikan from Shadow Mind. Ayan, Kim Tamsong, papaalam na ako sa inyo mga lalabs. Mag-end na si host. Ayan, mga lalabs, mag-end na po ako mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, mga lalabs, mag-end na po ako. Bye-bye everyone. DJ Jonah.